Ito yung involvement ng bigay ko sa iyo ng pulis kasi ginagamit sa iyo mga yelo ngayon. Pero nandyan lahat. And ito yung si Eduardo Asierto na-dismiss sa police effective August 14, 2018 due to procurement of AK-47 rifles which eventually landed in the possession of the new People's Army. Ana kagagol sang pulis naton. Kaya pagsaka ko, nitong lalo na ito si Asierto, ito nga yung putang, tanungin ko kayang military pati pulis, bakit buhay pa yung putang inang yun? Man, he was the guy na nag-import ng AK-47, 1,000 something pieces. Tapos, dineliver niya sa New People's Army. Pulis itong